Mabuhay, beautiful people of Municipality of Natividad. Nandito po ako ngayon sa bayan po ng Natividad para saksihan ang kanilang Ayat Festival. Today is February 14, 2022 at ngayon po ay inimbitahan ako ng LGU Natividad para i-cover ang kanilang festivity na kung saan isineselebrate po ang Happy Valentine's Day ngayong February, ang Feb Evening Month. Kung nakikita nyo kung nasaan ako, ito po ang sinasabing pinakamagandang kastilyo dito sa 6th District of Pangasinan. Yan naman, very castle. So feeling ko very princess and very queen ako dito ngayon. So ayan, ngayon po, sasaksihan po natin lahat ng mga mangyayari at magaganap ngayong araw na ito sa kanilang Ayat Festival. So, abangan po natin. Let's see kung ano po yung mangyayari. Consider it all joy, my brothers and sisters, when you encounter various trials, for you know that the testing of your faith produces perseverance, and that perseverance be perfect. That is, you're speaking of another blessing, another beatitude that we should be asking from God in your daituloy. Itinasirid, wisdom, to evaluate, to value the things that God has given us. Wala tayo inya, ito'y panbanag na ito. Hi Natividad, kasama ko po si Father, siya po ang Father Chris po ng Natividad, si Father. I'm Father Christopher Season. Ayan, kamusta po Father? Buti man, very fine. Ano po masasabi po natin sa ginawang activity po ni Mayora na nagkaroon po una is ng Thanksgiving Mass po ngayong February 14? Yeah, it is about the feeding that we give thanks and praise to God, and it is in the Holy Eucharist as the sacraments of Thanksgiving. We are thanking God for all the blessings we have received, despite the pandemic that we have and still encountering. God is so gracious, and we believe that His hand is at work caring for us. Father, kamusta po ang Natividad sa ngayon? Mabuti naman, tahimik at maayos. Kamusta naman po ang Valentine's celebration ngayon? Ninyo, sir? Oh, Valentine's celebration is always yan. Siyempre, alam mo naman, isa tayo. But still, God wants us to share love. Even for those who are, difficult to love. Okay. God has taught us the logic of love when He sent His Son to be with us, despite our weakness, despite our human frailty. He has given us the unconditional love. And now, as a Valentine's Day, we give our hearts to the people God has entrusted to us. Sa isang pare po, Father, matanong ko lang, ano ang ibig sabihin sa inyo ng love?
For me, love is caring. For me, love is sharing. Love for me is what Christ is taught is forbearing, it's forgiving, it is enduring. Thank you very much. Very inspiring po yung definition po ni Father about love. Thank you very much, Father, and thank you po. And mabuhay po ang simbahan po ng Natividad at ang munisipyo po ng Natividad. Kailan si Natividad, kasama ko po ang nag-iisang Principal 4 ng Natividad National High School, ang nag-iisang si Sir Benji Bautista. Kamusta po, Sir? I'm doing good and fine because today is the Red Day. Red Day. Today is Valentine's Day. Valentine's Day, February 14. Yeah. Kamusta naman, Sir, ang buhay pag-ibig po ni Sir Benji? Ay, buhay na buhay kasi let us always spread love to our fellow men. May nagpapatibok na po ba ng puso mo? Meron, kaya lang, it's complicated. Ano yung masasabi mo? Ano is para sa'yo ang ibig sabihin po ng love? Love conquers all. No matter what, kung mahal mo ang isang tao, ibibigay mo lahat. Ganyan ang pagmamahal. Love's no bounds and no limits. At kayang magsakripisyo pag ikaw ay nagmamahal. Napaiyak ka na po ba ng pagmamahal? Maraming beses. Maraming sila. Pero masaya ka in Yeah. terms of pagmamahal. I am so happy na punong-puno ako ng pagmamahal at nakakapag-share ako kahit mawalan man ako, basta nakakapagbigay ako ng pagmamahal sa kapwa ko tao. Lalong-lalo na sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking mga relatives, at number one sa aking mga estudyante at mga kaguro. Ayan. Like Shout that. out mo, Sir, yung mga ka-teachers mo. So mabuhay ang mga guro ng Natividad National High School. Maiba naman tayo, Sir. Kamusta yung programa ni Mayora ngayong Ayat Festival ngayong February 14? So, ang Natividad ay isa sa mga rising municipality being a fourth class municipality at nakilala ang Natividad sa kanyang tourism industry, lalong-lalo na ang Kamay ni Jesus na matatagpuan sa Sky Plaza, and of course, Damaranon Falls. And even the business sector, maraming mga naghihikayat na mga mamumuhunan na mag-invest ng kanilang negosyo dito sa Natividad. And with regards to the Ayat Festival, which is the third year now, being introduced by the former mayor na Kapisi Tipuso ni Apo Mayor Kokoy Rafael, na sana nagpapatuloy hanggang ngayon. Pero sa ganitong kalagayan o sitwasyon ng ating lipunan na pandemic, it was celebrated only by a Thanksgiving Mass. Kaya nag-hold po tayo ngayon ng misa bilang pasasalamat sa isang taon na naman na nagdaan para makamit yung mga tagumpay ng bayan ng Natividad, lalong-lalo na ang buong pamunuan ng LGU Natividad, with of course the Sangguniang Bayan and the department heads of LGU Natividad. So sana mabigyan tayo ng chance at mawala na si COVID para tuloy-tuloy pa rin ang rampahan tuwing piyesta. Di ba? Ayat Festival ng Lipad Natividad. Ayan. Thank you very much, Sir Benji. Thank you so much. Thank you very much. Happy Valentine's Happy Day po sa Valentine's inyo. at Ayan. saka sana may magpaputok mamayang gabi. sana nga, Sir. Ayan, thank you very much po, mga Natividad, at sa lahat po ng nanonood sa atin ngayong Feb Ivig Month, ngayong Happy Valentine's Day. Today is February 14. Ngayon po kasama ko po ang nag-iisang Vice Mayor po ng Municipality of Natividad, the one and only Sir Keith De Guzman. Kamusta po? Okay lang naman sir. Busy. Ay, oo nga, alam nga, Hanggang kita ko nga kanina kanina. Kamusta naman po yung ating activity kaninang sa Ayat Festival? Actually hindi ako nakapunta kasi ang dami natin na nakasal. Opo. Dalawa yun sa Tayog. Hindi ako nakapunta pero taon-taon naman nagsiselebrate kami ng Thanksgiving Mass. Dito sa Bali, amin. ilang taon na pong ginaganap tong Ayat Festival during this February? Actually, kasi ito yung fiesta namin. Fiesta po Fiesta talaga. namin talaga. Ngayon, kada fiesta namin,
may nangyayaring celebration ng ano ng yung mass talaga. Oo. Oo, dito sa actually una yun eh. Oo. Yun naman hindi ako nakatin kanina pero according sa mayor's office, nagpakain daw sila. Opo. Oo, dami rin naman umaten. Kaya nakikita nyo kanina, ang dami mga bulaklak dyan sa Ang dami ng bulaklak po. sa lobby. So ano po yung ano naman po yung ginawang activity ng office po ninyo para sa celebration po ng Ayat Festival? Actually, sa Vice Mayor's office, wala naman activity na kuan. Yun lang sa ating mahal na mayor, nagkandak siya ng ano ng Thanksgiving Mass para pasalamatan naman. Actually, ang hirap ng sitwasyon natin ngayon. Imbis na nag-umpisa na kaming may activity kami na mga gaya ng LG Unite, Barangay Night. Yun na lang nangyari kasi sa pandemic bawal pang magkandak na ano ng mga social gatherings. So yun na lang pinagpapasalamat namin yung nangyari kanina na sana sa susunod na taon maging okay na lahat para naman lahat. Kasi yun ang hinahanap ng mga kababayan namin dito sa Natividad. Opo. Kasi ilang taon nang walang nangyaring mga activity. Tama So po. yun, pasalamat namin kanina na sana bumalik na. At matigil na po itong pandemya na to. Opo. Kamusta naman po ang celebration niya ng Valentine's Day po? May ka-Valentine's po ba tayo? Oo naman. Nag-iisang asawa. Ano po pangalan ng iyong asawa? Vita Fede Guzman. Ayan. Actually, nagtatampo nga eh. Kasi umaga-umaga, ang dami kong ginagawa. Yun nga, ang aga kong umalis sa bahay. Ang dami kong pinuntahan. Pero kakayanin ko hanggang mamayang hapon siguro, lalabas din kami. Ayan, may pa-date. So sir, tanong ko na lang po para sa inyo, ano po ang ibig sabihin sa inyo ng love? Ang love, kasi nakasali yan sa Valentine's. Ang wag kasi sa akin, itong Valentine's na to, hindi lang naman sa sa isang magsing irog. Apo. Oo. Actually, pati kaibigan, na nagmamahalan na kaibigan, pamilya, yung mga kaibigan, yan ang meaning ng love. Anong Valentine's. Ayun po ang hindi lang sabi ko, hindi lang yung magsing irog. Lahat yan mga nagmamahalan. Gaya tayo. Nagmamahalan tayo, yan yung meaning ng love at Valentine's. Yes po. Apo. Umiyak ka na ba sa pag-ibig? Oo naman. Lahat naman tayo. Dumarating tayo sa puntong yan. May naisakripisyo ka na ba dahil sa pag-ibig? Oo naman, meron na. Ayun. Ang sweet naman. Ano yung best ever gift na naibigay mo na kay Mrs. ngayong sa mga nakaraang Valentine's Day? Ano ba? Ang dami Hindi, actually, pag si Mrs. Kasi minsan hindi ako nagbibigay ng bulaklak. Oo. Yun, lumalabas lang kami yun. Pag nilabas ko si Mrs., ayun ang gift ko siguro sa kanya. Kasi mahilig si Mrs. sa mga ano bang kanto, yung mga kainan na hindi pa namin napupunta. Adventurous kasi siya. Last message na lang po, ano po yung gusto natin sabihin sa lahat po ng mga nanonood sa atin worldwide at mga nanonood po sa ating mga kababayan natin sa Natividad. Ano po ang Valentine's message po ninyo sa lahat sa kanila? Unang-una, Sir Danilo, maraming salamat at itong interview na to para sa dito sa aking opisina. Papasalamat ako sa iyo. Thank you po. Sa ating pong Megapal, salamat at tayo po nandito ngayon. Sa aking mga kababayan dito sa Natividad, nagkakailiyak. Opo. Happy Valentine's kanyayo amin, kakailiyak, dito Natividad. Ikarkararag tayo, kakailiyan. Nga sapel ako Kadahit nga pandemyan, maawan ko man. Nagadun ako, iti sakripisyo tayo, naawan natin trabaho, tiling ko lang. Ang dating nga Valentine's nga, sapel ako aginet tayo. Dating ako pasalamat tayo kinamo, iti nangyari tibiyag tayo, worst man kan napintas. Importante, natitirat kaysa kan nagmamahalan. Yun lang po. Happy Valentine's, kakailiyak, at sa lahat,
ng subscriber at nakapanood ni Sir Danilo Fronda. Maraming salamat po at maraming salamat Maraming sa salamat, sir. pag-interview sa akin na Sir po. Danilo. Thank you po. Thank Happy you. Valentine's, Happy sir. Valentine's. Happy Valentine's. Sige po. Ayan po. May kasama po akong napaka-fresh na dalawang naging kaibigan ko na din po. Si Madam, Alicia Season, me? yes po, Dr. Hufana, Faye Hufana. Dr. Faye Hofana and Alice Season. Alice Season po. So, napaka-fresh po ninyo, ma'am. Ano pong sikreto? Ang sekreto ay, ang isipan mo ay dapat bata, huwag kang magpa-isip na matanda ka kasi senior citizens na kami. Okay? Opo, ayan. I will take down that. Kayo po, ano pong sikreto natin at very young pa rin po kayo? What more do you want me to tell you? Gusto ko yan! Do you want me to tell everything? Please, that's 1 million that I wouldn't say anything. Okay po. Ayan po, ma'am. Kamusta po ang Valentine's Day po natin? Masayang masaya. Masayang masaya. Masayang masaya. Okay, we have the mayor here and we have the angels choir of the... Napakadami nga po nila eh. Yan lang, mga angels yan, mga nakaputi. They're making this Doktora, country ano happy. po yung masasabi nyo dun sa inumpisahang napaka-blessed na umpisa ng ating activity ngayong Ayat Festival na nagkaroon ng Thanksgiving Mass na ginorganize po ng ating mahal na mayor? Alam mo, si Mayor Ruby, kung hindi siya mayor dito ngayon, wala tayong Thanksgiving. Kung hindi si Mayor Ruby, wala itong palasyo. Kung hindi si Mayor Ruby, hindi ako mag-retire sa Natividad. Doon ako mag-retire sa Amerika. But because of the Rafael, kami ang nag-retire mga Hufana dito sa Natividad. Gaano po ka-importante si Madam Ruby, si Mayora, na kaibigan niyo po si Madam Mayor ever since po? Kaibigan na kaibigan po ng Hufana family si Mayor and Mayora Rafael. Ayun po. Masasabi ko sa lahat na kung hindi sila, Apo. wala ang natibidad na nakikita mo ngayon. Kaya magpasalamat tayo sa administration na ito, especially to the Rafael family. And of course, the mayor and the mayora. Ang ganda nga po, Madam eh. Sabi ko nga, yes po. At dapat may bagat. Ni Mayora, the Rafael are so far the best mayor and mayoras we have encountered. We have been all around the world. Yes po. But every time we go on a travel, we always think of them because if not for them, it's not even that we grew up in here. We grew up in here and then but most of the time we live in America and we grew up in America. Yes po. And we always think of them. And in fact, every time I come here, my God, Natividad is so beautiful. That's why we are retiring here now. We grew up. Ano po ang message po natin sa lahat po ng mga taga-Natividad, empleyado at lahat po na nagmamahal sa bayan po ng Natividad? To all the people, the community of Natividad, of course, we should always remember and never forget that without the Rafael, we will not be living in an area which is very clean, beautiful, and an area which is safe, but because of that, we owe them a lot. So, I'm sure all the people in Natividad owe him the lot forever, and they will never be forgotten. They will be a legacy of Natividad. Thank you. Ma'am, baka last na tanong ko lang, pwede na ba ako maging princess dito sa castle na to? At hindi na po! Di ba, ina-approve ako magiging princess ako kasi may isang team na dito. The mayor is here anytime. Yes, yan ang mga Rafael. Ayan. Kahit na anong oras ng panahon, anong oras, gabi, araw, nandyan sila. Thank you That po. is what service is for. Yes po. At alam po, thank you, Doktora. Thank you, ma'am. Thank you po. At nagpapasalamat din po ako sa Municipality of Natividad sa pag-invite po sa akin dito. It's my pleasure and my privilege po na ma-cover po yung Ayat Festival po. Good morning, Kailian, Natividad. Kasama ko po ang napakagandang mayora, very hardworking mayor po ng Natividad. The one and only, Madam Mayor Rosita Rafael. Good morning po, ma'am. Good morning. Happy Valentine's Day po. Ako, happy Valentine's sa inyong lahat. Ayan. At sana ngayon, nag-enjoy sana ngayon tayo ng piyesta. Kaya walang COVID naman, bawal naman, kaya nagkuha na lang kami ng misa ngayong araw. Ma'am, damadot laang. First time na ating Ayat Festival nga in Naramidyo. First time hindi
Kuha pang Ay, pangalawa ato yun. Pang 3 na. Oo. Kasi ako mismo, personal experience ko, ngayon ko lang na-experience na Valentine's Day, February 14, adati naganap na Thanksgiving Mass. So, dito ko lang nakita natividad. So, kasi ako lang nakita Mayora ngayon nga, you are a very humble person na talaga, na lahat ng gagawin mo is inaalay mo muna umpisa sa Panginoon. O, ganun, Tama po ba? O, ganun kami dito sa Natividad kasi. Gaano po ba kahalaga ang mga tao sa Natividad at mga empleyado mo po sa munisipyo? Mahal na mahal ko ang mga tao sa Natividad at sa mga empleyado. Ano pong wish mo ngayong Valentine's Day, Madam? Na magkakaisa kaming lahat. Oo. Kamusta po? Mamahalan. Kamusta po ang Valentine's Day mo? May date ka po ba mamayang gabi? Ay, sa bahay na lang siguro. Ayan. Sabi na lang, oo. I feel the sincerity ni Mayora. Medyo teary-eye po siya. Ayan. Thank you very much, Mayora, sa iyong invitation po sa akin dito sa inyong napakagandang Castilla. I feel like a queen. So, hindi naman pwede magkaroon ng dalawang queen sa isang Castilla. Kaya, si Mayora ang queen. Ako yung princess. Ayan. Thank you very much. Ayan. Thank you very much, ma'am. Thank you po. Yan, dito yung natividad. Nandito ko sa napakaganda ng Castilla. See, ang ganda din. So, pasok tayo. Yan natin. So, pasok tayo dito ngayon. Yan, ang ganda na natin. Ang ganda ng taas. Yan. So, floor siya. Ngayon, ang chika ko sa inyo, meron akong chika. Meron silang elevator. So, try natin sumakay sa elevator. So, ganda. So, pupunta tayo sa taas. Sa third floor, so pasok tayo. And aakyat tayo sa third floor. Tayo magsara. Close na siya. Wala ka kapag ignorante. Yan, ilo, tumakbo na. Perfect. So tayo muna sa heaven. Ayan, sa third floor. So, dito tayo sa third floor. So, nalabas na tayo. Pupunta tayo sa rooftop. Kung tayo galing kanina sa baba, kung tayo galing sa baba kanina, ayan, ngayon, punta tayo sa rooftop kasi may rooftop po dito. So, punta tayo sa rooftop. So, puntahan natin yung rooftop. Sa rooftop, doon yung rooftop. Ayan. So, ito na yung rooftop. First time kong makaakyat dito sa munisipyo ng Natividad. At first time kong makikita yung rooftop. Oh, ang ganda ng scenery. I love it. Ayan, kita-kita mo ang National High School. Tapos dito naman, tingnan natin. Yung bundok. Ang laki. Yung bayan na Natividad. Kasi nga may solar pa dun, no? Ang ganda. And dito naman, ayan ang buong itsura ng Natividad. Sa baba. Ganda ng plaza. Ang ganda ng kalsada, oh. Dire-diretso papuntang Payugkuya. So ayan po, ang 360 na itsura po ng bayan po ng Natividad. Okay, ayan, first time kong nandito, di ba? First time kong nandito sa Natividad. First time ko pumunta sa rooftop. So ayan. Thank you very much, Mayora ng LGU Natividad, sa pag-invite po sa akin dito. Hanggang sa muli, ako po si Dan Ferranda, ang inyong lingkod at kaibigan at marites, ang nagsasabing, Natividad, anong say mo?